back at ngayon mag-unboxing na naman tayo. Okay, so may unbox natin ito G560, ano ba? G560, okay, na Logitech LightSync PC gaming speaker. Okay, so ito yung ilalagay natin doon sa setup ng aking mabait na asawa. Alright. So, bakit ba ito kailangan? Kasi napansin namin kasi dun sa binigili niyang laptop at saka sa monitor, hindi masyadong malakas yung sounds niya. And kung gusto natin mas maganda yung gaming experience, syempre iba yung dating kung may sound. Imagine mo naglalaro ka tapos walang tunog, di ba, na maganda. So, ito yung para mas maganda yung gaming experience. So, ito yung unbox natin today. So, hindi na siya available online, pero swerte kasi nung tinignan namin sa Data Blitz dito sa Cebu, may one stock remaining. So, yun. So, yun. Napabili tayo ng wala zeros. Okay? So, buksan na natin siya. Wow! Okay. Ang ganda naman pala nito. Okay, gusto makita. Oh, ito. Ang ganda. Pagbukas mo, sabihin, welcome to LightSync Gaming Speaker Sliding. Blah, blah, blah. Okay, lak na ulan. Tapos, ito, may mga guided instruction na dito kung anong gagawin mo para siya i-set up. Okay? Ano pa ba? Uy, ang ganda naman ito. Teka lang, gusto mo ako na ba yung mag-video? Mukhang masisira ako eh. Alright, so, bibidyoan ko lang yung asawa ko. Siya yung magbubukas nito. Siguro tig-iisa sila kasi tatlo yung parts eh. Pero, tingnan natin. Tapos, may USB tayo. Micro USB. Yan. And then may pa-sticker ulit si Mayor. Yan. Tapos, meron tayong, ba't may VGA? May VGA cable. Dito. Hindi ko alam para saan. Bakit siya may VGA. And dito, meron din siyang VGA cable. So, ito yung dalawang speakers. So, ito naman yung subwoofer. Buksan natin. Bigat, no? Okay, hawakan ko. Ana, to sit. Okay. Ang ganda ng pang-cover niya. Pwedeng pang-balot sa regalo. Sa regalo. Usually, ganyan pag electronic. Ganun pa talaga. Ayan. So, may logo rin ng Logitech. Wow, ganda naman. Ayan. So, nandito yung mga Bakit pala yun yung napili mo na speaker? cables. Marami naman tayong okay. speaker dito. So, i-connect natin. Meron kasi siyang LightSync. Ano ibig sabihin ng LightSync? So, kung ano yung nakikita mo sa monitor, yun yung lalabas sa ilaw. Oh, yun yung lang color. yun. Kaya Tsaka mo maganda napili. rin siya. Okay, so hindi lang siya pang ilaw pa, pang sounds, pang ilaw din. Okay. So, meron siyang sa baba and dito. So, i-set up ko muna. See you later. He tell the story, that's not how it went. No, they be lying 100%. Knew that the rest of forgot Kung about ating maingay, nasa top today, ang pangarap niya umiilaw-ilaw nandun. So, nandito sa ilalim yung kanyang tawag dito? Subwoofer. Okay, so medyo malaki pa rin wires, so ayusin pa natin yan. So, maraming salamat sa box ng Central na itago yung mga wires natin. Alright, so ito na ang ating finished product na ating unboxing. So, sulit ba itong binili mo ito? Yes, sulit. Alright, so sulit daw yan. So, dahil sulit at ang ganda ng ngiti ng aking asawa, bili na kayo! Happy eating! Ay, mali pala. Happy unboxing! Bye-bye!